Magandang araw! Welcome po sa iCusina. Ngayon, gagawa po ako ng filling po ng ating Hopia Monggo. Kasi gagawa po ako ng Hopia. So, ang gagawin ko una ay yung ating palaman. Ang mga sangkap po ating palaman sa ating Hopia Monggo ay Monggo beans, yung red Monggo beans. Lalagyan ko po siya ng butter, sugar, evaporated milk, salt. Lalagyan ko din siya ng vanilla. Ang ko pang gagawin ay magpakulo po ako ng tubig para ilagay yung ating munggo. Pero ang una ko pong gagawin ay maglagay po ako ng tubig sa ating pakuluan po ang ating munggo. So tama na po ito at saka pakuluan ko na po ito. Hugasan po natin yung ating munggo. Ako po ito ng 3 times. So ito na po. Ito po ito, 3 times ko na po itong hinugasan. Hintayin ko na lang po yung kumulo. Saka natin ilagay itong ating munggo. Tingnan po natin yung ating pinakuluan na munggo. Ito po ang mukha niya. Hindi pa po ito luto. Ang gagawin ko po, ilalagay ko na po yung sugar at saka ilalagay ko na din yung ating milk. Before ko pa siya ilagay, kukunin ko muna po yung yung kunting tubig niya. So ito na po siya, kinuhaan ko na po siya ng tubig. Kaya pwede ko na ilagay yung ating sugar. Yung salts ko po, nahalo ko na po. Hindi ko lang na-videohan yung paghalo ko sa salts. Tapos, ilalagay ko na din yung ating milk. Tapos, pakukuluin po natin ito hanggang lumambot siya. Lalagyan ko na po siya ng vanilla. Ganyan kadami. 1 teaspoon yan. Tapos, papakuluan ko po ulit. Para ito ay maluto. Saka, ipupuree ko po ito. Ipuree ko ito mamaya. So, pakukuluan ko na po siya ulit. Kumukulo na po siya, pero hindi pa rin siya, ito pa rin. Kailangan ko lang siyang, subukan ko yung isa. Kurin ko. Matigas pa rin siya. Yung hindi siya ganun grabe ka lambot. Hindi pa siya ganun kalambot. Matigas pa yung beans ko. So, ngayon po, ipupuree ko po siya. Subukan ko siyang ipuree. Ito na po ang ating red Monggo paste para sa ating Hopia na Monggo. Tapos na po siya. Hindi ko po napakita yung paglagay ko ng butter at sobra-sobra po niyang tagal na lumambot. Kaya ganito na po siya. So ngayon, gagawin ko na po yung dough niya. Kasi hindi ko na videohan kasi mayroon naman akong nagawang taig sa yung hupiang baboy, the same na po sila. So, ipakita ko lang mamaya yung paano gawin, ibubuo na naman siya. So, ngayon po, mag-start na po ako. Ito na po ang ating dough ng ating hopia. Ito po siya. So, at saka, ipakita ko po yung ating, meron akong binilog dito na munggo red beans. Binilog ko siya. Kaso sobra siyang lagkit. Kaya nilagyan ko siya ng flour para hindi siya masyadong malagkit. So, magcha-chop na po ako ngayon.
So, dito na po yung ating hopia na naano ko na po siya, na bilog ko na. Lagyan ko na lang ng ating egg wash. So, ibabrush ko na po ito ng ating egg wash. Saka, ibibake po natin ito ng 180 degrees Celsius for about 25 minutes. Ito na po, luto na po ang ating hopia na monggo. Red monggo po ito. At saka mabango po siya. Nabiyak po siya kasi ang dami ko pong nilagay na filling sa loob ng ating dough. At ipakita ko po sa inyo kung ano po ang kanyang mayroon akong binuksan. Ipakita ko po sa inyo na anong pong laman ng na ito. Ito po siya. Ito po ang laman niya. Moist po siya. Hindi po siya dry. Moist po yung filling natin. At saka yung skin niya ay sobrang crispy po ito. So maraming salamat po sa iyong panonood. Sana po ay manood po kayo sa susunod ko pa na video. Sana po nagustuhan ninyo ang video na ito at sana po mag-share, mag-like, mag-comment at mag-subscribe po kayo sa aking channel. Maraming salamat din sa lagi pong nanonood at laging nagko-comment po sa akin. Maraming salamat po sa inyo. At sa ulitin, bye! God bless you always. Bye-bye!